Hello, LATAGAW. Hello, what's up mga amigos? So karon pa duming ato sa baybayon kay try ko pumasol balik. So ang dugi-dugi na sa kung wala ka pamasol. So magmotor mi nga to karon padung baybayon. So mga si Tuba Boy kuya ginako nagpalit big paon ganina dito sa merkado bali 100. Bakit ang pogi ko? So kuya gimin ito mga amigos dito sa baybayon. So guys, alam mo karon sa baybayon. So awan ako doon na ba ko yung makubitan eh. Awan na to o unsa bay pwedeng makuha na to sa pagmamasolan hindi sa baybayon sa Iksa. So guys, uban nimi kada namin daron sa dapin sa dagat. Okay, go. Hello, LATAGAW. Hello, LATAGAW. Hello, LATAGAW. So guys, kinahanglan niya motabok pamirog dagat. Kay Labangunon ang lugar nilang dance skill. So ato mi dito mamasol. Dito. I feel so hot. I feel so hot. Lagi ko lubong ani delikado kay cellphone. Medyo lamay di. So, nakatabok na mga amigos. Tanami sa Pikas Isla Sitio Kalikalikay. I feel so hot. So, danami karon sa Sitio Likay-Likay. Oh yeah. Boseng. Okay. Mga ni siya sitio likay-likay. So nakarin ako dito sa una. Itong nagpaduwa ko kwarta o posporo sa mama ni Dad Scale. Umani si boss. Ano yung nagpuyo din sa sitio likay-likay. Usas nagpuyo sa sitio likay-likay. Usas nagpuyo sa sitio likay-likay. Di mo gika boss. Ito yung gata ba rin? Masol miron boss. Lingaw-lingaw boss ba? Dari iksa ra dia. Pasol vlog. Na. So nabot na mi diri mga amigos. Kami sa Ila Nora's house. Nora's mansion.
So good na may pamasol mga amigos. Searching for something new. But all I can see is only you. Tol. Nakita na? Adool. Adool ba yung maglarong ng paon? Dalawang paon. Pagpaon. So mo ni pagpaon guys sa isla sayang. So tanaw na to unsay makuha diri gapit. So mo ni mong paon. Mas lami pa ang paon ano ron kaysa makuha na ko ron. Nabay makuha. Sure. Oh. Matik naman isa. Ito ka dapat sa dakuan. Ha? Ito ka dapat ba? Dagat. Ito lagi. Barong tagaan. Labo ko dito ba? Ito na. Wow, ibes. Oh, nain ko bet. Kita na, klaro. Oh. Kubeti sakit. Kuha ko sila. Ha? Ikaw sudlan. Pwede, video ka na. Ay, sulan na spawn ma. Oh, paon ka tong naikuan ba? Di ka nang ikuha ba? Isda ba? Ha? Kanang putol ba nga kuan? Ay, hinubig. Sulan, isda. Ah. So tulo baga ko ang kuha guys, mga ibis na gamay. So plano na akong balhin dito sa bridge kaya makuha ng ubo. Dako maglagdod sa kuwan. Kahoy ba? Dako misla ba? Jesus. Ah. Dale, Tagsa. Uy. Ay. Ay. Ada dan skill nasa unahan ng skill. Welcome to LATAGAW. At this time, ay namingwit kami. Kasama ko si Daniel alias Tuma Boy. Namingwit kami kasi napaka-boring dito sa bahay. Kaya napag-isipan namin mamingwit. At dahil sa namiss ko na din itong gawain, dahil sa sobrang mga years na halos hindi na ako nakapamingwit. It's more fun in the Philippines.
So ganito na ang buhay. Bingwit-bingwit para may mabingwit. At minsan may mangingiwan din. Oh yeah. At wala na akong masabi. Bayo TV. Ay sa Instagram. Ate, lama kete. Oh nakari nagig ko. Oh nakari nagig ko. Oh nakari nagig ko. So guys, balhimig pamasol karon dami rin sa dapit sa suba. Guys, sa suba dapit. Magbugo dapit that skill diha. Ya. So, masol mig bugo ron in that skill. So guys, diyan na mayroon sa bridge. So nagpasilong ako karon. So ad namin yung masal karon dahil sa bridge. Yeah, so try na muna pa yung makuha diyan. Ay, dito skill. Patagkat. Lagay noon. Ituro. Dili pikas day. Okay, okay. Yun na. Hindi ka manawag dahi. Nagun mo na. Ano sa gusto? Oops! Yeah! May baboy kayo na? May baboy. May baboy. Ano rin tayo babaw that skill, mamasol that skill. Tayo babaw mamasol. Lagin sana. Kisa na? Ha? Kisa? Jimson. Uy! Hitson, tagat ka. Uy! Hitson, tagat ka. Uy! Hitson, tagat ka. Sige daw. Lagin sa itong pantawa to. Ha? Okay lah. So, may ka pamasol dito sa ubos mga amigos kay naay duwa ka baboy. Baboy. Dito na rin kilo? Ha? Dito. Dito ba? Dito ba dito? Asa? Dito. Dito? Oo. Isa. So ato mayroon sa ubos mamasol mga amigos dito. So try na mo mamasol dito. Kung tanaw ba mi. Manaog ra? Manaog ra? Simataga ka diha? Simataga ka diha? Simataga ka diha? Ha? Okay. One shot, two shots, I'm drunk, who's not? I just wanna make you feel alive. One drink, two drinks, bottoms up, don't think. I just wanna lose myself tonight. And I know I'ma regret it in the morning. So mga amigos, diyan na may karon sa ilawom sa bridge. So ari mi diri mamasol karon, try na mo na ba mi makuha nga re. So kuyo gyud po na akong videographer nga si Daniel ko.
karon manguli nami kay way kuha. Nya mingaw kayo diri. So, manto nami. At midnight, moving slow-mo. Raise your drinks up, keep your head low. Let's raise a toast to the night we wish would last forever. Past midnight, can't see straight, and my visions blur, my words are slurred and thoughts delayed. Sige. Bakit ang pogi ko? I feel so hot. 1, 2, 3, go. Hello, Latagaw.